Hey! Baka kumalat pa sa labas yung pag-aaral niyo. Hindi ko pwede palabas ng mga. Bakit pa rin, Han? Sabi lang naman, ayoko matulad tayo sa mga Villanueva. Kaya ayaw mo ito patay kaya nasira ang kumpanya. Ikaw na pakilastos. Di mo wala tahanan? Iba sila Miranda. Hindi ko din ako magpapalabas. You were crazy! Ang CEO. At graph manager. Kung mag-aaway kayo, dito sa opisina. Where's Tommy? Sige. Ang pangit Where's sa the Tommy? Where's the Tommy? Show the Tommy! Show the Tommy! Sa akin. Show the Tommy! Ayoko na nga. Where's the Tommy? Show me the Tommy! Where's the Tommy? Meron siya lagi sa company. What are you doing? Oh, siya na namang tama. What are you doing? Ako ang makikinig sa kanya. Then why are you always What favoring? are you doing? Show me your dance! Nakikita ako ang